Ngayon po magkakabit tayo ng memory. Ito po yung board. So kinabit ko na kanina yung processor. May video na po tayo doon. Ngayon kakabit naman tayo memory. Ito po yung memory. Kailangan nyo lang pong alamin na pag ang memory ay DDR4, yung board nyo po dapat DDR4. Ayan, makapapansin nyo po nakalagay DDR4. So DIMM1, DIMM2 to. Pwede po kayo maglagay ng dalawang RAM, pwedeng isa lang. So kailangan lang po compatible sila. Pag DDR4, DDR4 din. Pag DDR3, DDR3 din. Ito po inopen ko na kanina, pakita ko lang sa inyo. Yan, Kingston po brand. Kingston Fury DDR4. Yan, papansin nyo. Okay, yung pagkapit po nito, hanapin nyo lang po yung slot. Tapos meron po siyang pinaka-guide. So pag ganyan po baliktad, kasi mapapansin nyo hindi nakatapat. Babaliktad po natin. Ganyan. Kabit po, pwede po siya rito. Pwede po rito, pag ganyan. Yan. Pwede po ganyan ang kabit. Maririnig nyo po, mag-click siya. Yan. Pwede po dyan, pwede rin po rito sa kabila. Yan. Kung ayaw nyo po ng malapit sa processor, lagay nyo po rito. Yan. Yan. So pag nalock nyo po ito, yan. Yan. Okay na siya. Later on po, pwede po dagdagan ito ng isa. Magiging 16 gig. 8 gig po kasi ngayon ito. May provision po para sa isa pa. Yan. Madali lang po. Pag RAM. Basta tandaan nyo lang po. Pag DDR3, DDR3. Pag DDR4, DDR4. Thank you.